So ayan po mga kadiskarte, good morning. Sana naman pong mapagpalang araw sa ating lahat. Dito naman po tayo sa spot na ating pamamarilan. So ayan, bagong spot na naman ulit tayo. Ayan, marami po. May nakikita na ako dito sa ating dadaanan. Sana mga huli natin. So tara po mga kadiskarte at umpisa natin ating paniniksay para makadami tayo kaagad. So tinanghali na ako. Alas 9 mahigit na po. So di bale, baka makahuli pa rin po tayo kahit na ganun man. So tara po, sana wag muna pong humangin. Makahuli tayo, makahuli bago humangin. Para ma-jackpot man lang tayo uli. So tara po mga kadiskarte. Yan. Huli po agad. Uy naman ng putok. Ayun, sumabit. Ayun. Nako. Higpit oh. Ayun, buti na napatid. Natibay po itali natin. Salamat Lord. Ayun naman po natin oh. Fingers. Killer tayo. Yun, meron pa uli. Uli. Thank you Lord. Ito lang po ay nahuli uli natin. Salamat po. Ayun, meron pa uli oh. Kuhanin ko muna isang reserba, sayang eh. Ay, sumabit wala na tuloy. Sige, mamaya nakita kuhanin reserba. Tirahin ko ng tirahin to. Hindi sila. Lumutang ulit sa harap natin. Wala nang hangin tayo, di pa tayo napagkarga, pero kaya pa. Sapul pa rin. Salamat po. Kaya pa naman. Mahina na yung putok pero ayan, nadali pa rin natin. Salamat Lord. Malapit lang naman eh. Kaya kaya pa natin patama ay sapulin ng kahit mahina yung hangin. Stuck pa itong hangin natin. So nakakatatlo na tayo. You know, 4 fingers uli. Salamat po. Dito pa lang sa dinadaan natin meron na. Sana tuloy-tuloy lang hanggang doon sa makarating tayo doon sa dulong-dulo. Mahabang sangka uli ito. Buti lang dito meron na. Tuloy-tuloy po sana ang blessing natin. Para hindi tayo maghanap ng ibang spot. Sa atin doon sa unahan yung isda. Sundan na lang natin. Para pag makarating tayo sa pupunta natin. Patandaanin lang natin. Nakadiskarte dito, lalakad-lad na tayo. Nakita tayo kaso ang ilap. Sa unahan tayo. Sa pool po. Diba? Kahit malayo ka, basta't nato naman kita. Uulam kita. Salamat. More fingers. Hilap kayo eh. Ayaw niyang palapit. Hindi kukuhanin ko sa malayuan. Salamat. Thank you po. Kasag tayo ulit. Ito. Meron pala, sayang. Ayun, madami pala sa
harap natin, lilit lang. Sana may malaki. Pwede na isa na yun. Hindi nakakasa. Oh my gosh. Maliit pala. Maliit po. Plakda po. Magsak siya. Nanganin lang, 3 fingers mahigit. Pwede na to. Meron pa naman yan. Pwede na rin pala. Pili ulit tayo maganda sukat. Tago-tago lang tayo kasi maiilap eh. Yung sasog. Kaya dito tayo. Andito yung isda eh. Ayun o, kadami. Ayun o, may malaki. Hindi pwede na to, isa na to. Nako. Super takot mo naman. Bagsak siya. Yan o, huli. Pinakamalaki siyang bagya. Hindi siya na lang po nahuli. Ano tayo magagawa eh. Siya yung pinakamalaki eh. So yung napili ko, maganda na rin pala. Sukat. Salamat. Pang-anim. Harap patuloy. Yeah. Balik na tayo. Wala na rito. Dito. So may isa na naman natin spot. Di pala pa tayo sa spot natin na talaga eh. Yan, pwede na po yun. Bagsak ka. Thank you Lord. Masok-asok pa lang tayo. Ano pa yung spot natin sa shoulder na eh. Kahit nasa motor lang tayo, nakakahuli pa rin tayo. Bumaba lang tayo kanina kasi hindi sinilip natin doon sa may kubo kung meron. Meron naman tayo nahuli kahit 3 lang. May ilap eh. 4 fingers po ulit. Meron ulit. Gusto magpahuli. Dali ba? Kung may mataas eh. Hindi yata. Mataas nga yung putok ko. Sayang to eh. May ilap po eh. Sayang. Haring ko na lang. Gilid-giliran ko sila. Malayo lang. Pero kaya natin tirahin yan. Hindi nakakasa. Nakapake na naman. Naku, pumalupot pang. Pasaway naman yung damo na to. Sa pula sana eh. Diskarte ito sa harap natin eh. Huli. 4 fingers. Thank you Lord. Salamat. May blessing uli. Sumabit. Ganda sukat ito. Pinakamalaki. Kulang 5 fingers na. Lord. Blessing uli. Sayang. Mayas pa. Pakan ko na lang eh. Mayas pa.
Huli. Lumayas ka pa. Ayan, ay abutan ka tuloy. Salamat Lord. Kala ko di ka naaabutan eh. Tuling-tuling po ang lumangoy ah. Salamat po. At nadali pa rin natin. Walang imposible basta gusto magpahuli. Lahat posible. Four fingers. Okay. Pagbigyan. Pagbigyan. Gusto pa magpahuli. Ayan, huli po uli. Huli ka. Gusto pa magpahuli eh. Basta nagpakita, gusto pa magpahuli. Kaso, yung iba nagpapakita, nagkakandara pang lumayas. Ako, sumabit. Sumabit. Ba, ganda uli sukat. Fingers uli. Dalawa dito, tatlo. Tatlo na tayo dito. Asog-asog lang lagi ang gagawin natin. Hindi pa naman tayo nakakarating doon sa isa natin spot. Mayroon pala tayo 1 kilo. Nahuli mahigit ah. Salamat po. Habang pamalis tayo. Mayroon po uling sumilip. Buti na lang nadali uli natin. Ayan oh, uli ka uli. Kala ko natanggal pa. Dalawa po sila magkasama. Good size parehas. Thank you Lord. Buti lang eh, sumilip. Thank you po. Buti lang sumilip pa. Kaya pinutukan ko agad. Maasog-asog lang tayo bagya-bagya eh. Gandong pa yan, doon sa tulong-dulo. So wala na naman. So asog na tayo, doon tayo. Paparada natin uli yung motor natin, tapos maglalakad ulit tayo doon ng konti sa may gilid kung meron pa. Meron? Sayang. Meron na sana agad. Pumakadiskarte, lumutang uli. Palakda, ayun o, bagsak. Sabi ko sa'yo eh. Lumutang ka uli, ayan. Ito kadami po, sarap natin. Teka lang. Kunin ko yung isang sima. Sayang to, sayang. Sarap ko. Ang dami. Madali ko sana, madali ko sana. Kadami. Sana yung malaki. Wala yung malaki. Mais tuloy. Kakapili. Nauwi sa wala. Pwede na to. Plakda ka. Yan, huli po. Thank you po. Yan o, 4 fingers. Ito po, huli. Ang dami o, sarap natin. Pili-pili lang tayo maganda. Plakda ka na naman. Sabi ko na sa'yo eh. Thank you Lord. Huli-uli. Hindi pa natin nakukuha isa. Okay. Bali di naman tatakas na yan. Plakda na yan eh. Naku, napalupot pa oh.
Yun. Po. Salamat Lord. May blessing pa rin kahit na so isa andun pa rin, hindi pa natin tatanggal. Ano naman, sige. Double, ay pakda. Double kaya, isa lang yata eh. Isa lang, kala ko double kasi may katabi siya eh. Pakda ka uli. Thank you Lord. Nako, sumabit pa. Sumabit pa. Ganun sumabit. Yan o. Blessing pa rin. Alanganin lang, 3 fingers na higit. So, kunin ko na to isa. Kunin ko na isa hanggat wala nakalutang. Yan. Ito lang, may reserva tayo. Kaya palit-palitan na. Kuha natin. Maganda pala yung sukat nito. Timbang. Taba. 4 fingers may higit lang eh. Pero taba. Timbang po ah. Kaya naka-ready na ulit tayo. So ayan, dalawa na yung ating nakasuksok. Kaso nawala na isda, lumulam. Nawala na yung ating hinihintay. Ay, kala ko yun na naman. Wala. Lalakad ulit muna tayo. Gilid-gilid ulit tayo. Iwanan natin dyan yung gamit. Diyan lang. Malapit lang naman eh. Pagkain natin itong ating bag. So may kanin po ulit kung baon na yun. Nagbaon ulit tayo ni Mrs. Tanghali naman tayo eh. Kaya oras na rin para pagka mamaya eh pwede tayo kumain dahil ano oras tayo umalis mas 9 mahigit po kaya unti-unti dito tayo maghahanap. Yun. Hindi na naman nakakasa. Huli na. Thank you Lord. Yan, buti na pinilitan natin sima. Maganda pala, tumama talaga to. Isa na tayo, natin na to. Isa kasi nasira. Tumama kasi sa bato yun, balok-balok yung dulo. Ayan. Hindi pa natin na paganda. Pag malayuan siguro, hindi maganda tumama. Pag malapit muna natin gagamitin yun. Yan o. Oh, diba? Ganda yung sukat oh. Thank you po. Pero alay gusto magpa-ulam. Kaya ulamin natin. Huli. Huli pa rin oh. Thank you Lord. Na-disgrasya na naman natin oh. Walang layo-layo. Basta't gusto magpahuli. Mahuhuli natin. Good size na naman uli. 4 fingers na rin. Kasi pag linapitan natin, lumalayas lang. Hindi, kuhanin na natin sa malayuan. Meron uli sana yun, sayang. Ready pa lang tayo eh. Dagdag na uli tayo ng hangin para kahit malayo-layo eh. Sure ball.
lumutang ka ulit. Pag lumutang ka, yari ka. Oh, wala na pala oh. Dagdagan na talaga eh. Bumalik. Yun. Bagsak ka na naman. Thank you Lord. Buti bumalik ka. Yari ka tuloy. Yan o. Okay. Nako. Sumabit pa. Sumabit. Kapal-kapal to kaya hindi kayang putulin. Hirapan pa ako ah. Panungkit. Wait lang. May panungkit dito yan. Pero yung panungkit. Nawala tuloy yung isda niya dahil bulabog na natin. Yun. Thank you po. 4 fingers ulit. Ayan. Thank you Lord. Okay. Sugasug na tayo dun sa may ano. Marami pa tayo dun. Pwedeng pamarilan. Marami pa tayo spot yan. Hanggang dun. Sa dulo na yan. Hanggang sa may puno na yun. Yan. Spot pa natin yan. Ay. Para hindi mamatay pala. Agad. Kung mamatay man. Nasa cooler naman. Diba? Dami natin huli ah. Thank you Lord. Dami na nating biyaya. Meron pa ulit dito. Silipin ko muna. Wala, gurami meron. Walang malaki. Sabi ulit siya. Balik tayo dun sa dati. Ang ganda na sana na spot natin dito. Kaso umangin na po oh. Ayan na yung kalaban natin. Dito sigurado marami yan eh. Kaso nahahangin na. Oh. Hindi na makaporma isda dito yan. Nahangin. Yan na. Lipat na lang tayo ng malitlit na mga siwang. Balikan natin yung una natin dinaanan. Tapos punta tayo sa may isang spot na malilit yung siwang kasi hindi nahanginan po yun. Nakadiskarte dito meron pa. Gusto magpahuli yan. Naku, lumayas pa. Huli. Huh? Lord, gusto po magpahuli. Nahuli pa natin. Yun o. 4 fingers. Okay po. Okay, pahuli. Para tuloy-tuloy yung blessing. Yan. Ito biglaan po. Pinutukan ko na agad. Isa makatakas pa. Ayan. Huli. Naku. Parang sasabit ka pa eh.
Yun o, may lumutang uli oh. Kagalala, hulihin pa rin kita. Hindot na pala yung sukat to. 4 fingers po uli. Ayun tayo na, wala na. Takot na. Pwede na siguro tayo kumain dyan sa kubo na yan. Tapos doon na, silipin pa natin, baka meron pa isda ron. Diyan lang tayo kumain. Kanina ang kapal. Nung pagdating ko, akala mo huli lang tayo. Ay, ayun, sa dulo meron pa. Tapatan ko. Babalikan ko. Nakahuli pa tayo eh. Sayang naman. Dagdag ulam pa natin yan. Tapos kain na tayo. Palit lang nandito sa harap natin ay no. Kung malaki ka lang, yari ka na. Tayo. Dito muna tayo kakain. Tingnan natin kung ano oras na nga. So siguro mga 12 na yan. Kasi mag-aalas 10 na tayo nung nagsimula nagputok. Ay, 11 pa lang pala. 11:48. Hindi na. Kakain na tayo kasi mahangin na. Hindi na tayo pumunta sa spot natin. Tingnan natin kung kaya pa. Pero ang dami na natin huli eh. Kaya bawi na tayo. So ito yung ulam natin oh. So bumili si Mrs. ng laman loob ng manok. Yan. Wow. Sarap ng ulam natin. Mga itlog ng manok na tsaka yung kwan. Tawag dito. Yan oh. Yan po ang ating ulam oh. Ayos. Kain po. Sarap oh. Adobo. Adobong itlog na may kasamang yung pinaglalagyan po nitong itlog na to. So bumili si Mrs. Yan na, ipagluto tayo. Solve na naman tayo. Magandang blessing na naman kahit di na tayo managsay. Pero marami pa dyan sa dinadaan natin. Bago tayo makauwi, marami pa tubigan dadaan natin. Yung dinaan natin kanina, yung may nahuli agad tayo dun po. Marami din dun. Tsaka dito. Nagsilabas sila ngayong kasalukuyan maganda yung init. Kanina wala nung pagdaan ko. Kaya doon tayo napunta sa asog na sangka. Pero magkakarutong lang po yan. Pangulam ba yan? Apo, kain po. Sige, may baon din ako. Alin po yung sinasaka nyo? Ito. Ayan, gaganda. Tsaka ito pa bro ito. Ganda ano po. Magandang sa pera, nagkaroon din ng hanip. Nagkasakit din. Pulo-pulo. Pero kung di, ito ganda. Ito po yung kubo nyo po ito. Sa amo namin ito, kay Bet ito. Sa boss nyo pa. Ay, nasa yung kubo pa rin namin sa mga. Ayun. Kumain na ako, nagutom na ako eh. Sige, saan kayo? Diyan lang po sa may tulay. Sa bago sa ng Carlos. Tabing karsada, yung may bag date doon. Doon kami nakatira. Pero saan ho kayo? Bahay pare. Malayo. Ganda ba? Apo, dito po kayo nakakuha ng saka. Oo, matagal na ko rito. Bago pa bumagyo yung undian, dito na kami. Dito na kami rito. Tagal na nyo po. Oo. Ayun din po yung napuhay nyo pagsasaka. Pagsasaka, mangisda.
Oriente. Tayo kumain. Sige po. Dito na. Oo. Tatay pala dyan, nagtatanim. Yeah. Oo, ang ganda na ng palay nyo. Ilang ano na lang yan? Parang hanggang abay yan eh. Magulang yung itaas namin. Ay, sa gitna, ano na oh, kulay dilaw-dilaw na. So ayan mga kadiskarte, medyo humina yung hangin. Hanap-hanap pa tayo. Total, maaga pa naman. Hanap pa tayo isbang ispat. Nakakuha pa tayo ng ilang piraso dito eh. Ano? So nakalubog yung malalaki. Nakalubog pa yung malaki eh. Ayan. Tinamaan sa pool. Huli pa rin. Dito lang yan, dito sa dinadaan natin. Magkakarugtong lang kasi itong mga sangka dito eh, mga patubig. So fingers na rin eh, madami oh. Malapit sila. Po. Eh kung gusto niyo magpahuli, walang problema, ulihin ko kayo. Kaso dahil maliliit, nakalubog yung malaki eh. Kapul pa rin. Oh, huwag ka na magwala. Sa akin ka na eh. Pahuli pa rin tayo. Sa ayaw at sa gusto nyo. Pag tinamaan kayo, akin kayo. Oh, diba? Nakaupo lang tayo sa motor. May blessing ko rin. Umangin na naman, nawala yung isda. Nandiyan lang sila sa gili, sa ano. Langoy-langoy lang. Meron doon sa kabila yun. Ayun, maganda na sukat isa na yun. Umayas pa. Sa pool kaya. Sa pool. Sa pool. Oh, di ba? Sa pool po. Thank you. Wala pa rin ligtas kahit na tumalangoy-langoy ka pa. Hey, may malaki uli ano? Sayang. Hindi, walang problema. 3 fingers mahigit lang pala. Pero po nagpapakita yun oh. Pakta. Lakda pa rin po. Bagsak. Napahaba ko po ng ating pupuntahan sana yan. Yan, tama na po yan. Ayan, 25. 4 fingers po ulit.
Ito po. So ayan lamang po ang ating vlog for today. Thank you very much po sa lahat ng viewers at subscriber na patuloy na sumusuporta. Na-blessing na naman po tayo ng napakagandang blessing. Kaya ayos. Napakaganda po rin po ng ating huli. Kaya hindi na po tayo tutuloy dahil nga ayan mo, pangit na po yung panahon, no? Napakalula, ayan po, doon po maitim yung langit. Ayan, no? Kaya kanina po umuatik-atik na. Wag na po tayo magpaabot, baka hindi na tayo makauwi pag nabutan tayo dito ng ulan. Kasi magiging putik po itong dadaan natin, bukid po kasi ito eh. So hanggang dito lang po ating vlog for today. Napakaganda pa rin po ang blessing natin, kaya sulit na sulit pa rin po. Salamat po ng marami sa lahat ng viewers at subscriber ko na patuloy na sumusuporta. Hanggang sa muli po, see you next vlog, bye bye. Let's go.